Say and good evening, Philippines. Hi, guys. Ayan. Anak. Yan. Anak, what is it? Oh. Shoes. The shoes. I'm sorry. Daddy, Yeah. Dal shoes daw. Dal shoes. The baby shoes, the doll shoes. Ooh, you took it off? Alright, let mommy have to put it back on. Doll is cold. Yeah, it's really cold. Winter na, guys. Nag-winter na, nag-snow na. So, yan. Bawat hininga na ngayon, aso-aso na. So, pero kahit naman ano, so, dito makakapaglaro naman kami. Dito. So, bibili pa kami ng isang ganito, kulay green, para aming lagyan dyan, para ito na yung ano namin. Yung playground. Playground namin dito sa shop. Kasi last time doon yun, yung mga equipment namin na, yun ang mga equipment namin, doon yun banda. Nilipat na nung asawa ko doon. Yung mga equipment namin doon. So, yung iba nandun pa yung iba. Parang nakaganon na yung equipment namin. Kasi para makapag-park yung sasakyan dito. Ha? Oh, I pity your dad. Ah, mag-isa anak na. Wala na. It's too small for your doll. It's too small for your doll. Why? Small man ang doll. Small. May second. Shoes right there. Oh, two. Ang hihang doll. Nagkargagang buhok. Parang buhok din niya. Ay. Parang buhok din niya. Kalkag din. Mom. Yeah, sorry baby. No. I will help you. Mommy. Come on down. Listen na doon. I will help you, baby me. Saan mo na kapag tabang sa imo? Mommy, sit here. Give me. Sit. I thought we're going to put the socks on. You're done. Oh, this is the right side. You have to find the left side. No. Clothes on. Clothes on now. Okay, fit na. Clothes on. Clothes. No. What? It. Na? Look. Yeah, you have to find the left side. Left shoes. Okay. Galit na kami nandito. Sa 10 a.m. na. So, 10 a.m. nandito kami. Dito kami maglalaro ng anak ko. Talaga, ang suot namin ngayon ay sobrang triple na. So, suot ng anak ko is basta yung isa, may isa pa, tapos si Kalayala, tapos yan yung isa, tapos may jacket, so yan talaga siya. So, para hindi siya lamigan, tapos yung pants niya, long layer yung pants niya. Pinag-suot ko siya ng gloves. Oh, Wawa! Wawa! Ha? Wawa! Pwede ito mag-exercise na siguro ako ulit guys, kasi lumalaki na lalo ang aking bilbil. Sobra. So, nag-umpisa ng anak namin. Go, baby! I know you can do it! Mag-exercise na kami. Careful, ha? So, mag-exercise na ako kasi dito kasi guys, kailangan pag winter kasi lahat ng mga kinain mo para bang may stock siya. So, kailangan mag-work. At kaya madalas dito pag winter kasi mahirap pero pagdating ng spring, ang dami nang nag-exercise pumupunta sa gym kasi para matunaw yung mga kinain ng winter. Go, baby! Go! I've never seen that big heater. And plug it up so this way you can take all the chill. Bring it up here? Yeah. Okay. The big one. Okay. So, pinag-gloves ko siya.
Ako, naiwan ko yung gloves ko sa bahay. Finish. Finish? That's too quick. Finish na daw siya. Hey, Mom. Now one. Okay, go, go, go! I know that you can do it. Mommy. Done na? Let me see. Wow! 220. Oh, that's okay. You did a good job, my love. Yeah. Oh, yeah. Huya! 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 So, ngayon, nag-exercise ako. Yan. Mom. Yan. I did. Where? Ha? I did. What's the IDs? I did. I did. Let me see. Yay! Mommy and Oscar. Ha? Ito. Enough na? Siya ang may sabi na mag-exercise ako. Eh ngayon, siya naman nagsabi na enough na. Okay, enough. Give me a second, give me a second. Ayan, anak ko talaga. So, ito ang ano namin dito, guys. Para hindi kami lamigin. Kaso lang, magantay pa kami ng 4 weeks to 6 weeks daw. Bago kami magkaroon ng ano, ng heater dito. So, malamig dito. Agoy, agoy, ginoon ko. Mapinat ko anin. And it's too heavy. I can't handle this. Aga gusto niya mag-exercise ako. Kasi nag-uusap kami kanina ng aking asawa. Kailangan ko, niragalan ako ng asawa ko ng ganito eh. Hindi ko pa na-unboxing. Usap kami kanina na mag-exercise nga ako. Itong anak ko, sineryoso naman ang aking sinabi kanina, mag-exercise ako. Agay, gina. So, kaya siya, dito kami sabi niya, let's go, mommy, let's go exercise, sabi niya. Nandun din kami kanina, hindi naman naka-unplug naman yan. Sa dahan-dahan din ako, guys, kasi nga, nagpi-bleeding na naman ako. Last Monday, nag-appointment na ako. So, nagulat nga ako nung appointment ako pagka Monday night. Nag-bleeding ako. Tapos, hindi naman ako. Monday, ano na ngayon? What today? Thursday. I think Thursday. So, yun na nga. So, naghihinay-hinay lang ako, guys, na mag-exercise. Kasi, pag mag-exercise ako ng matagal, mga 5 minutes lang daw ako pwede ngayon mag-exercise. Ano pa naman yung 5 minutes? Hindi naman ako papawisan yan. So, at least, sabi ko, lakad-lakad ko na yan, more than 5 minutes pa. Kailangan nga dapat pahinga lang lagi. Eh, hindi naman pwede mag-alaga kay Dalthea. Bread, anak! Bread namin, guys. No, Mom. No. Give me a second, okay? Kailangan alagaan si Dalthea. Yan. Hindi pa ako nakapag-ano kasi yung ano namin, ano pa. Aking PC. Kasi talaga namang naglalaylo naman ako. Nayaan ko na yung revenue ko dyan, guys. May papasok, wala. May papasok, wala. May papasok, wala. Okay lang. Are you okay? Give me a second. Kung saan naman eh, nagtuyok-tuyok naman ta. Uy! You need that, anak. You need that. Just wear that. Go ahead. You want some? Mom. What? X-ray. Ha? X-ray. Ice cream. Ice cream. Gino, pagkatugnaw na kinabuhi ka ro. Nag-isno, anak. Uy, honestly, nagbili na kami ng kanyang breakfast kanina. Mommy. Aga-aga ng breakfast niya with Coke.
Ngayon, she want ice cream. Nausa naman yung Mommy! Oh, cold man anak, it's cold. Don't worry, I'm going to cook noodles. Cook noodles na lang. Kami guys, ang anak ko guys. Noodles naman kami nag-ano dito. So, parang nalipong na ako. Nahilo ako dun sa exercise ko. Bawal na talaga ako ngayon guys. Diyos ko wala. 30 plus pa lang ako guys. Bawal masyadong maggagalaw-galaw kasi naano ako, nagbe-bleeding ako. Natatakot kaya ako. Kasi ilang araw na rin nararamdaman ko yung aking likod. Laging parang feeling ko ang daming mga pasa-pasa pa. Na masakit siya. Ngayon, bawat ganun, bawat galaw ko, masakit. Pinatingnan ko nga sa asawa ko kahagabi. Sabi ko, check mo nga yung likod ko kasi parang iba. Para bang bugbog na bugbog yung likod ko. Hindi naman nagbubugbog likod ko guys. Wala nga ger-ger eh. Wala nga pumatong. So, sabi ko check mo nga kasi parang iba talaga naramdaman. Every time na mag-move ako, every time na mag-step lang ako, iba yung nararamdaman ko. Mommy! Yeah. Mama! Kaya mabilis umiyak Mommy! ang ulo ko. Yeah. Look. Agoy, sa naman ay imuha. Iyahan namang dalang iyahang gipa gloves. Uy. Ang iyahan ng dalang pag-gloves niya. Pinagdo-drawing-drawingan niya yan eh. Kasi minsan nag-ano yan sa sandal. Yes, baby, what is it? Tapos ginuo ko. Just put it inside. I put it inside. Yeah. Just put it inside. Give me. Mommy! Ngayon, ako na yung anak kong gamay. Drawing na naman niya yung kanyang dal. Sa bagay, marami naman yan siyang dal. Marami yan siyang dal. Eh, wala rin naman eh. Pag malaki na to, wala naman gagamit eh. Ako kasi guys, yung mga dal niya, marami yun siyang mga laruan. Thank you. You're welcome. Mommy, So, what hindi ko is pinagtatapon. Nilagay ko lahat doon sa storage. Mga damit na yung nung months pa lang siya. Ganun, mga weeks pa lang siya. Kasi syempre weeks yung mga months na yung mga pinagbibili. Nandito pa sa amin. Hindi ko tinapon. No? Hindi ko nilagay sa yellow box. Hindi ko nilagay kahit saan. Basta kinip ko lang siya. Tsaka lahat ng mga toys niya, yung crib niya, yung walker niya, nandito pa rin sa amin. Sabi ng asawa ko, pamigay namin or lagay namin sa box. Sabi ko, ibit mo na kasi gusto ko makita ni Tatia yung mga stuff niya nung baby pa siya. And nasa kanya na yan kung ikip pa ba namin or saan ibigay ba namin or ilagay namin sa yellow box. So, gusto ko kasi may isip na siya, maisip na niya, maalala niya ba na mga clothes niya, yung mga dolls niya, yung mga ganito, mga toys niya, makikita niya na ay, may ganito akong toy. So, okay na rin tong channel ko. Bless to yung mga good memories namin together. And someday, diba, makikita niya yung moment namin. And look at her. Mommy, I gone. I got. Wala na, pinaglilipat na niya lahat doon. Mommy, I gone. You want bread? You want egg? No, thank you. Oh, no, thank you. So, ayan. Mom, Coke to guys, Coke. Mommy, home again. Gusto niya tupi yan? Diyos ko. So, finish your hash brown. Kasi siya lang naman kumain. Wala akong samod kanina. Hindi ako nag-order. Sila lang mag-ama nag-order. Okay. Kaya sa akin kasi gusto ko lang. Kasi nga nawala ako sa mood. Habang nagdadrive yung asawa ko. Nakapikit yung mata ko. Kasi, I don't know, mahirap gumising pag winter, guys. Mahirap, nakakatamad. Sarap pa matulog. And kaya nga, inisip ko, alam niyo guys, kami dito, lalong-lalo itong anak ko, deserve ng anak ko din na, ayan, alam mo yung parang sasahudan din siya. Kasi, Mama. maalis kami sa bahay, tulog pa siya, kawawa.
kahit nag-i-snow kanina, malakas pa naman kanina yung snow. Tapos Mama. tulog siya. So, kanarga ko yung anak ko. So, kawawa nga eh. Kawawa buhay namin dito guys. Tiis lang naman eh. Tiis lang talaga sa buhay. Kaya, hindi kami mayaman. Pero hindi rin kami mahirap. Alam niyo kung bakit? Kasi nagtatrabaho yung asawa ko ng bongga. Kaya nga halos wala kaming day off. This is our own shop, our own business. Pero asawa ko talaga nagmamanage, talaga nagtatrabaho siya. Ngayon, isa na lang worker namin and kailangan niyang gumalaw talaga. Kasi yung isa umalis na, so isa na lang natira. And then kahit naman, before nga, wala talagang kaming worker. So, ang asawa ko lang. Talagang tatrabaho talaga yung asawa ko. Walang day off. Wala kaming day off talaga. Ilan lang kami nagkaroon ng day off, guys. Kasi syempre sa asawa ko, pinapagalitan ko din yan siya. Kasi busy siya, halos parang ayaw na niyang kumain kasi gusto niya tapusin yung trabaho. Sabi ko, bakit pag magkasakit ka, magbibigay ba yan ng mga yan ng kahit centavo, kahit dime. Doon niya naisip. Kaya every time na tinawag ko siya, come here, let's eat lunch. Or pinapakain ko talaga yan siya, tinatawag ko siya. Minsan, nagwa-warm na ako ng food namin. Tapos lalamig na naman siya kasi hindi pa siya makarating. Kasi work siya ng work. Napaka-workaholic ng asawa ko, guys. So, kitang-kita ko naman kasi everyday nandito kami. So, kitang-kita ko sobra. And, kaya siya kaka-work. At least nandito kami, magkakasama kami. And that's very important to me naman talaga. And na-appreciate ko yan. And then kahit wala kami. Yes, Daddy is working. So kahit wala kaming charger, okay lang sa akin. Kasi nakikita ko naman kung ano yung mga pinagagawa niya. Tsaka nandito kami. So, ayan lang. Yan lang naman talaga ang mahalaga. And then, healthy kami. Ang sabi ko sa asawa ko, number 1 yung health mo, ingatan mo. Kaya, kailangan kumain. Kasi pag magkasakit ka, mas lalo tayong mawawala ng pera niya. Kasi pag nagkasakit, hindi ka makagalaw. So, walang pera. O, diba? So, doon niya naisip. Talagang, sabi niya, thank you. So, that's my responsibility. Diba? Responsibility talaga nating mga asawa na talaga alagaan natin ang ating mga asawa kasi kumbaga, makalimot na sila ba, focus na sila, nandito tayo eh. Anong silbi natin? Kahit naman nakafocus ako sa baby namin, ito lang, kailangan man, mabayaan ko na lang siya. Siyempre, mahal ko asawa ko sobra. Asawa ko ang pinaka mahalaga sa aking buhay. Asawa ko at ang aking anak. Sila yung pinaka number 1 talaga na kung may iisipin man ako sa buhay ko, hindi ko iisipin ang sarili ko. Iniisip ko lang yung asawa at anak ko. Yun lang. Sila lang kasi ang sila yung everything sa akin. Yan. Talagang nagpapasalamat ako ng sobra ng bonggang-bongga sa Panginoon dahil itong asawa ko ang binigay sa akin. At tingnan nyo guys, may anak kaming Daldea. Mom. Yes, baby. Ito naman ay mong pagkaon. Daldal ko ng daldal. Di ko akalain yung pinagagawa ng anak ko. Di ko alam. Pero seryoso guys, sobra. Ang pinaka ka sa buhay ko, yung asawa ko. Sabi ko nga sa asawa ko. So, masaya ako eh. Kontento ako. As long as we're together talaga. Kaming tatlo, okay na ako. Kompleto na ako. Wala na akong mahihiling. And yes, baby? Hungry? No. What? Tsaka hindi ako nag-iisip ng wala akong problema, guys. Alam nyo, kung marunong ka talaga makontento sa buhay, wala kang problema. Kahit ako, hindi ako bibigyan ng pera ng asawa ko. Wala akong pera, guys. Wala naman ng wallet ko, guys. Kahit buksan natin ngayon, wala. Pero masaya ako. Hindi naman sa syunga-syunga dahil kahit walang pera, masaya. Kasi hindi naman pera ang nagpapasaya totally sa atin eh. Kung marunong ka nga lang makontento, kahit walang pera, hindi naman Kasi asawa ko lahat nagmamanage sa lahat eh. Namumblema sa lahat. Siya yung namumblema. Wala akong ibang ginagawa kundi laga sa aking baby Daldea. Right? Yeah. Sa aking asawa. Yun lang. So, happy na ako.
Ayan, ang daldal ko guys, ang daldal ko. Thank you very much for watching our videos. Maraming salamat po. Nawa sana hindi ko kayo magsawa ng aming mga videos. Maraming salamat po. I love you all. Bye-bye. Bye-bye.